Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Itong ating almusalita sa araw na ito, November 9. Ang ebanghelyo natin ngayon ay John 2:13-22. Ako po si Father Luciano Filoni, cura paroko ng Kristong Hari, Shrine of Mary and Tyre of Nuts Diocese of Novaliches. Sabi ng ebanghelyo, making a whip of cords, he drove them all out of the temple court. Together with the ox and the sheep, he knocked over the tables of the money changers, scattering the coins. Order the people selling doves, take all this away. Stop making a marketplace of my father's house. Lagot sila. Nagalit si Jesus. Nagalit at ipinakita na ang galit ay isa sa mga bigay ng Diyos na damdamin. Okay naman magalit sa mga bagay na dapat kagalitan. Okay naman magalit kung yung galit mo ay maibuhos mo sa mga bagay na dapat ibuhos ang galit. Okay naman magalit kung marunong tundukan yung galit at hindi mo hinayaan ang galit ang makontrol sa'yo. Okay ang galit bilang isa sa mga pangunahing damdamin. At ang tip sa atin is, kung magalit ka, siguraduhin mo na nagalit ka sa mga bagay na kinagalitan ng Panginoon. Hindi siya nagagalit sa mga makasalanan, nagagalit siya sa mga feeling banal. Hindi siya nagagalit sa mga tao na gumawa ng kasalanan sa kanya kasi paulit-ulit tinuloy yung pagpapatawad. Nagalit sa mga tao na umuupo sa luklukan ng Diyos para mula doon ay i-oppress ang kanyang bayan. Siguraduhin mo na pag galit ka, ang kinagalit mo ay ang kinagalit ng Diyos. At tulad ng galit ng Diyos, siguraduhin mo na ang galit mo ay under control mo at hindi ikaw under control ng galit mo. At siguraduhin mo na may tuldok, may pagtatapos ang iyong galit at hindi siya naging sama ng loob, puot at marami pang ibang damdamin na hindi maganda. Siguraduhin mo na ang galit ay isang pangunahing damdamin na nagtulak sa iyo na may gumawa para sa ikabubuti ng ating mundo. Isang bagay na galit sa injustice, galit sa mga tao na may matinding pangangailangan at walang tumugon at yun ay naging tulak upang ikaw ay may gawa sa ikabubuti ng iba. Yan ang galit na kinalulugdan ng Diyos. Kung nagustuhan mo ang video ito, pass it on. Punuin natin ng good news ang social media at gawin natin viral araw-araw ang salita ng Diyos. God bless.